Hi guys! Welcome back to Mami Kat's Cooking Channel. Today ay gagawa tayo ng sponge puto. Una nating haluin yung mga dry ingredients. So una natin yung all-purpose flour, then ube powder, baking powder, baking soda, white sugar, tapos yung ating salt. And then haluin natin to gamit ang wire whisk. After natin to mahalo, ay sunod natin yung mga wet ingredients. Unahin natin yung eggs. Isunod natin yung water. Pwede din kayong gumamit dito ng Evap or fresh milk. And then sunod, white vinegar. Tapos vanilla kung meron kayong vanilla. And then lastly, yung ating cooking oil. And then haluin natin tong mabuti hanggang mag-incorporate yung lahat ng ingredients na nilagay natin. Or hanggang mawala na yung buo-buo doon sa ating harina. After natin to mahalo ay set aside muna natin siya. Ihanda naman natin ngayon yung ating mga molde. So make sure na yung mga molde natin ay i-grease natin to ng oil o kaya naman ng margarine. Para mamaya yung ating ilalagay na mixture ay hindi siya didikit dito sa ating molde at maganda yung forma nito. Para naman sa paglalagay ng mixture sa mga molde, gumamit ako ng measuring spoon. So, bale, ang sukat ko dito ay 1.5 tablespoon. Tapos, makakagawa tayo ng 25 pieces na sponge puto. And also, wag pong kalimutan, habang ginagawa to, dapat nakasalang na rin yung ating paglulutuan for steaming. Once na kumulo yung tubig sa ating steamer, ilagay na natin yung ating mga puto. And, syempre, steam natin to for 20 minutes. Yung sa pag-steam po dito, dapat yung apoy, yung mahina lang, sobrang mahinang apoy. Tingnan na natin ang ating sponge puto. Ayan na. Check natin. Gagamit tayo ulit ng toothpick. Check natin. Yan, malinis. Malinis. So, ibig sabihin, luto na ang ating sponge puto. Palamigin muna natin bago natin tanggalin sa molde. At para naman sa kumpletong sukat ng mga ingredients na ginamit ko dito, ipopost ko sa description box below. Ito na ang ating sponge puto. Ube flavor, syempre.
At syempre kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to like and share. And also kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button and also the notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga videos. Tikman na natin ang ating sponge puto. Sobrang lambot. See? Very soft. Very soft. And cheese. Kakain tayo. Look. How soft. Sarap. Masarap din to i-partner sa kape o kaya naman sa gatas. Ubus na.